di rumah-rumah na nila mo. Nasa pando, tagka-uday do, pag-ibig, pag-pinan. Masahat, doon ada perpudi di jalan nila mo. Inabi ang kapitopar na, so kanila ang karatan yung na namin rapat. So, ako na kung namin kapita, so ako magpuli. Nakasalat doon, radyo daw, niya kadungan-dungan niya kayo. Galing. Thank you.